May stick sa likod mo. Buhat yan. Hindi ka sunod ang balas sa ako nga. Grabe ba? Padlapad ba? Grabe na padlapad ba? Banay ba na? Please like and subscribe Dtrio. Mayo aga kapilyo. Another vlog. Sa Mama and Sons, namit kag dako-dako nga pizza. You can choose 1, 2, 3, or 4 flavors. Delicious! Kaunta namit